Hi guys! Hello, my enthusiast! Welcome again sa ating YouTube channel kung saan ang math ay mas pinadadali at mas minamahal. For today's video, ang pag-uusapan natin ay tungkol kay common monomial factoring. So, ito yung pinakamadaling paraan or yung pinakamadaling klase ng factoring ha, sa lahat ng factoring. Pero magiging madali lang ito sa inyo kung marunong kayo or na-master nyo yung greatest common factor. Pero pag hindi nyo na-master yung greatest common factor, magiging mahirap ito para sa inyo. Kaya mag-practice muna, kumuha ng greatest common factor. May video ako kung paano kinukuha ang greatest common factor. Pa-search na lang at panoorin para naman mas madalian kayo dito sa ating i-discuss. Okay? So, from the title itself, common. Yung pareho, yung meron, yung kapareho nilang meron. Diba pag common monomial isang term lang. So ang hinahanap natin ay yung uh, isang term na common doon sa ibinigay na polynomials, okay? Pero hindi lang basta common, dapat greatest common Okay? Greatest common monomial factor. Yun ang hinahanap natin. So, eto yung mga given na ating i-discuss as we go on. Tingnan nyo, iba't ibang klase yan. Kailangan matutunan nyo kung paano ipinafactor yung mga ganyang klase ng polynomials. Kaya, wag na nating patagalin pa to. Sit back, relax, and enjoy! Okay, number one. Factor each of the following completely. So, ang gagawin natin, ipa-factor natin. Ang lahat ng given dito ay common monomial factoring ang, ang i-apply uh, natin, ha? So, sa common monomial factoring, ang kinukuha natin ay yung tinatawag natin GCMF, okay? Or greatest common monomial factor. Okay? So, kinukuha natin yung pinakamataas na common na monomial factor nung binigay sa ating given. Okay? So, let's see. Number 1. 6x plus a 42. Ano ang greatest common monomial factor ng 6x and 42? So, since ito ay may x, hindi pwede silang magkaroon ng common na letter. So ang titingnan lang natin unang-una muna ay itong 6 and then 42. Ano kaya ang greatest common factor ng 6 and 42? O ano kaya yung pinakamataas na number na pwedeng i-divide si 6 and 42? Okay, we have 6 correct. So para mas madalian kayo, 'di ba, sabi ko kanina, ako uh, kunin yung greatest common factor. Ang ginagamit ko kapag kumukuha ako ng greatest common factor is yung ladder method. Sinusulat ko dyan si 6 and then 42. Kung kunwari, hindi ko agad maisip si 6, mag-start muna ako sa maliit. Kasi syempre, lahat kayo hindi nyo naman agad naisip si 6. Eh. So, lagi kayong mag-start kay 2, kay 3, kay 4, kay 5. Yun muna yung ipang de-divide No? Ang ginagawa natin dito ay dinide-divide natin. Ha? 6 divided by 2 is 3. And then, 42 divided by 2 is 21. Kung makikita nyo si 3 and 21, may isip nyo ay divisible to by 3. So, i divide nyo siya by 3. Okay, now 3 divided by 3 is 1. 21 divided by 3 is 7. Now, meron pa ba kay 1 at 7? Wala na. So, ang greatest common factor nila ay ito. I-multiply nyo. G, G. Uh, 2 times 3 is 6. Ibig sabihin yung greatest common factor ni 6 and 42 ay 6. So si 6 yung kukunin natin. Now looking at the letters, wala naman, wala namang letters to, so obviously wala silang common kaya kukunin na natin yung isa pang factor nila. How? By dividing. 6x divided by 6. Sulat ko dito ha. 6x divided by 6. 6 divided by 6 is 1. Or makakancel na lang siya. Kaya ang matitira x. So, ang ilalagay mo dito, x. Para dito pa lang yun, meron ka pang isa. So, dahil positive to, plus 42 divided by 6. O, oh, ilang 6 meron kay 42? That is 7. Very good. So, Ayan na, gano'n lang kadali. Pag ganyan ang given, ito na ang ating factoring. Ito na yung sagot natin. Na-factor na natin yung 6x plus 42. Okay? O, next, number 2. 8x squared plus 4x cubed minus 6x raised to 4. So, meron kang 8, meron kang 4, meron kang 6. Saan kaya divisible ang 8, ang 4, at ang 6? Or, yung greatest common factor nila? Kung gusto nyo ulit gamitin ang ladder method, you have 8, 4, and 6. O ano yung pwede kong i-divide kay 8, kay 4, and 6 na pare-pareha silang divisible? That's 2. Kaya ang matitira dito ay 8 divided by 2 is a 4, 4 divided by 2 is 2, and then 6 divided by 2 is 3. Now, meron pa ba akong pwedeng ipang-divide kay 4 na pwede ding i-divide kay 2 at pwede ding i-divide kay 3? Wala na. So, ang GCF natin dito ay 2. Ang greatest common factor nila ay 2. So, ilalabas ko ngayon si 2. Siya ay isa sa mga factor. Now, looking at the letters, you have x squared, x raised to 3, and then x raised to 4. Ang tatandaan nyo lagi, ang kukunin niyo yung pinaka, yung letter na may pinaka maliit ang exponent or pinaka mababa ang exponent. Okay? Alin ba ang may pinakamababang exponent dyan? Eto, x squared. So, you put here x squared. Okay, paano natin kukunin yun nasa loob? 8x squared. Ito, ipinapakita ko lang kung ano yung nangyayari, ha? Divided by 2x squared. So, 8 divided by 2 is 4. Ang ginagawa natin sa exponent ay minaminus natin, ha? Sa exponent ng variables, minaminus natin. So, x squared, x squared, so 2 minus 2 is 0. So, wala ka nang matitirang x dito. Okay? Kasi 0 na to. Kaya ang sagot mo na lang dito ay 4. Okay? Oh, no. 4x cubed divided by 2x squared. So, we have here, oh, dito ko isusulat, ha? Ah. 4x raised to 3 divided by 2x squared. Okay, 4 divided by 2. 2. 3 minus 2. 1. So, you have here 2x. So, this is plus 2x. Nakikita nyo, ha? Tignan nyo, ah, uh, iisahin ko pa dito bago ko explain talaga. So, we have here 6x raised to 4 divided by 2x squared. So, we have 6 divided by 2, okay, 3. Basta sa number or sa coefficient, ang ginagawa natin, divide lang. Pero pagdating dun sa mga exponents, we are subtracting them, okay? Now, we have 4 here, x raised to 4 divided by x raised to 2, 4 minus 2 is 2. Okay, so you will have here minus 3x squared. O, i-check nga natin, 8 divided by 2 is 4, 2 minus 2 is 0, kaya wala na siyang x. 4 divided by 2 is 2. x raised to 3, x raised to 2, 3 minus 2, 1. Kaya lang invisible 1 siya. And then minus 6 divided by 2 is 3, x raised to 4, x raised to 2, 4 minus 2 is 2. Kaya eto na siya. Ay, sorry. So, eto na ang ating answer. Yehey! Naintindihan ba? Kung may tanong mag-comment lang ha. Number 3, we have 15x plus 55y. Okay, yung sa iba kung kaya naman na nilang ma-identify kung ano yung common uh, monomial factor or yung GCF nito. Okay lang, pero sa mga hindi pa marunong, pwede pa rin tayong mag method ha. So we have here 15 and 55, 'di ba? Sabi ko start kay sa maliit, 2. Hindi pwede 3. Hindi to pwede 4, hindi rin pwede. So 5. So let's try 5. Okay, so 5. 15 divided by 5 is 3 and then 55 divided by 5 is 11. Now kay 3 and 11 wala na. Kaya ang GCF nito ay 5, okay? So yan ang common nila. Excuse me. So we have here 5. Okay? Okay. Now, kunin natin yung other factors. 15x divided by 5. So, sulat ko lang kung ano yung nangyayari, ha? Para nai-imagine nyo. 15x divided by 5. 15 divided by 5 is 3. Okay, dahil may x to, wala naman tayong ima-minus sa kanya, copy lang, 3x. Kaya meron ka ditong 3x. Okay, plus 55, okay, Uh, 55y over 5. Wala naman kasing common si x and y kaya hindi na natin siya kinuha na ng common. Only dun lang sa numerical coefficient. Ha? So 55 divided by 5 is 11. Dahil wala ka namang i-divide kay y, copy lang ulit y. So we have here 11y. So that's the answer. Ganun lang kadali, okay? Okay, number 4. How about if I have here 4x squared plus 2x minus 2? So, we have 4, 2, and 2. So, obviously naman, kahit hindi na tayo mag-ladder method dyan, ang greatest common factor ng 4, 2, and 2 ay 2. Now, we look at x squared, x, and wala dito. Pwede ba natin kunin si x kasi siya yung lowest exponent? Hindi pwede kasi wala naman tong x. Dapat yung x present dito, dito, dito. Pero dahil wala naman x to, we cannot have x. Kaya ang common lang nila ay 2. Okay? Now, 4x squared divided by 2. 4 divided by 2 is? Correct, 2. Since wala ka naman i-divide dito kay variable, copy lang siya. Kaya magiging 2x squared. Okay? And then, 2x, eto yon divided by 2. 2 divided by 2 is 1, kaya ang matitira na lang, x plus x. Okay, negative 2 divided by 2, negative 2 divided by 2, that's negative 1. So, minus 1. Ayan na. Ito na ang factoring niyan. Naintindihan, 4 divided by 2 is 2. And then, copy lang to kasi wala kang ima minus. 2 divided by 2 is 1. So, invisible 1, kaya x na lang isusulat ha. Pag 1 nakatabi ni x, hindi na sinusulat. Tapos, negative 2 divided by 2 is negative 1. Okay, next, number 5. Let's have this one. F uh, 7y minus 11y squared. Tingnan si 7 and 11. May common ba sila? Wala. Ha? Walang common si 7 and 11. How about y and y squared? Meron. Anong letter? Y. Anong kukunin ko? Si y or si y squared? Diba sabi ko, yung lowest exponent. So, ang lowest exponent natin ay y. So, kukunin natin si y. Ano yung other factor niya? 7y divided by y. So, 7y divided by y. y minus, ah, uh, y raised to 1 divided by y raised to 1 is 1 minus 1. So, ito mawawala na. Ang matitira na lang, 7. Kaya ito ay 7. Okay? Minus 11y squared divided by y. Okay? So, dahil ito ay 11 divided by yung 1 dito, 11 pa rin siya. Okay, y squared divided by y, 2 minus 1 na invisible lang. Baka sabi niyo, si ma'am, tila baliw. O, asan kaya yung 1 dyan? Invisible 1 yan, ha? 2 minus 1 kasi isang y yan. So, you have y. Kasi 2 minus 1 is 1. 1. Hindi na na kasi natin sinusulat yung exponent na 1. Okay? So, we have here 11y. Ayan na. Diyan ron. Okay. Next naman, number 6. We have here 16AB squared minus 48A squared B. So, obviously, medyo hirap pa kayong kunin ang greatest common factor ni 16 and 48. Kaya, sige, let's try here. 16 and 48. O, gusto nyo mag-start kay 2. Sige, kay 2. 16 divided by 2 is 8. 48 divided by 2 is 24. Okay, 8 and 24 is divisible by... 4. Tama. So, you have here 2. 24 divided by 4 is how many? 6. Tama. Meron pa ba kay 2 and 6? Meron pa. 2. Okay? Kaya ito ay magiging ilan? 2 divided by 2 is 1. 6 divided by 2 is 3. Meron pa ba kay 1 and 3? Wala na. So, meron kang 2 times 4 times 2. Tinatimes yan lahat. Hindi yan ina-add. Okay, so we have here GCF. 2 times 4 is 8 times 2 is 16. So, ang GCF mo, 16. So, kunin natin si 16. Ngayon, pareho silang may A. So, common nila si A. Pero, isang A at isang A squared. So, sino kukunin ko? Yung mas mababa ang exponent. Ano yun? Yung A. O, meron tayong B squared. Tapos, B eto ay 2, eto ay 1. Sinong kukunin ko? Siyempre, yung mas mababa pa rin, which is B. And then, we can divide now. 16 AB squared divided by 16 AB. Okay, hindi ko na isusulat, ha? Dapat na-master nyo na. 16 divided by 16 is a 1. Okay? 1 yun. Pero dahil may mga letters natin, you don't need to write 1. Tapos, A minus A, 1 minus 1, is 0. Kaya hindi na rin natin susulat si A. And then, B squared divided by B, so 2 minus 1, is 1. So, meron ka pang isang B. So, dahil hindi natiis ni teacher, ni ma'am, o sige nga, para ma-imagine, o ayan. Okay, 16 divided by 16, wala na kasi 1 lang yan. 1 minus 1, wala na rin ito. Ang matitira ito, b squared and b. So, 2 minus 1 is 1. Kaya meron kang b. Okay, minus, okay, we have 48a squared b over 16a. B. So, ilang, ano, ilang 16 meron kay 48? Tama, tatlo. So, you will have your 3. O, A squared and then A. So, dalawang A, 2 minus 1, you have 1A. And then, B divided by B, so 1 minus 1, wala na to. Kaya, ang sagot mo lang dito, 3A. Yan, that's it. That's how we do common monomial factoring. Okay, next, number 7, we have here 8A multiplied by C minus 4 minus 9B and then multiplied by C minus 4. So, anong common nila? So, we have C minus 4 and then C minus 4, diba? C minus 4 dito, C minus 4 dito. So, ang common nila, tig-isa, ay may C minus 4 sila. Okay. Oh, now, anong matitira natin sa loob? Dahil kinuha natin to, di ba, 8a and then c minus 4 divided by c minus 4. Ay, sorry. Na-excite si ma'am. Wait lang for a while. Okay. I-delete na lang daw ng buo. Ayaw. Okay, ulit. 8a And then, times c minus 4. Ito yon yung given natin, ha? I-divide daw siya nitong common monomial factor nila, which is c minus 4. Okay, so, ito, maka-cancel lang to. Kasi pag-divide natin, 1 minus 1, 0 yun. So, ano ang matitira? 8a na lang. Okay, next. <coughs> 9b, sorry. And then, c minus 4 over c minus 4. Ano ang maka-cancel ulit? Ito, saka ito. So, anong ang matitira natin? 9b or negative 9b. Or simply, kinuha lang natin ito, tapos yung nasa loob, ito, saka ito. Diba? Common nila ito, nilabas natin yung common, tapos ito yun, ito yun. Okay? So, that's it. And for our last one, we have this one. Okay, pareho lang nung nandun sa taas. So, ang common nila ay x plus 1, x plus 1, so x plus 1. Okay, ano yung other factor? 4x plus 2y. Yay! So, ayun. Yun lang ang lahat ng tungkol sa common monomial factoring. Ngayon, kung nagustuhan mo ang video na ito at natutunan mo, please, i-like ito, mag-comment ka, kahit simpleng thank you lang dyan, at i-share ito sa iba para hindi lang naman kayo ang nadada nadadalian sa math. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, please, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos na i-upload ko. Let's spread the love of math! Thank you and bye!